At hindi po nakakatuwa sa party ko Naggawa nilang kakatuwang bagay ang pagkakaroon ko ng anak Sa pagkatalaga Hindi po nila alam ang kwento ng buhay ko Kaya wala silang karapatan Ang ginawa ko po, damage lang sa katawan niya To no damage at all Pero ang ginawa nila, damage sa pagkata ako idinami nilang lahat Lang ng anak ko Inis pa rin sabi niya Asher wanted an immediate action about this matter He does not tolerate bullies in his company Whether it's regular employees or intern Sagot naman ni Lex Anong ibig sabihin ni Asher? Takang tanong ni Camilo. Maghanap na raw na ibang mapapasukan ng mga yon. O kung di naman, maghintay ng sunod na taon para makapag-aral. Para sa kanya, immediate F ang assessment sa mga yon. Napanganga siya. Agad-agad? Agad? Ito rin ang tanong ni Camilo. Walang first offense, second? He's here. Tinaas ni Lex ang smartphone at nakita niya ang mukha ng bilyonaryo. Nalinti ka na. Ka-video call pala ni Lex ang pinsan. I don't give second warning when it comes to disrespecting my father. Ama ko ang may-ari ng kumpanyang pinag o, -o han nila. They think it was funny to involve him to their stupidity? Hell no. I want him out of my ship. Asap. Ani Asher, sa katumingin sa kanya. Diyos ko. Di malaman ni Kiana kung siya ba ay tutungo para umiwas ng tingin. Thus, my trigger their anger, Asher. Baka mas nalo siyang magalit kay Kiana. Sabi ni Camilo, kapag Juan. And why would they? They have to rip what they saw. Bagsak sila sa pag-uugalit, wala sa kalidad ng ugali niya. Ang gusto ko maging tao ko sa barko. Mainit ang ulong, sagot naman ni Asher. Nakaramdam din naman ng konting awa si Kiana sa mga kaklase niya. Dalawang linggo na rin ang nakaraan. Mahuhuli na mga yon kung sakaling maghahanap pa ng malilipatan. Alam niya na mga yon ditulad ng buhay na Yolo at iba nilang kaklase. Like her, those two people who were involved were also like her. Mahirap. Mapapasahod ba ako ng mga taong bastos? Dagdag pa ni Asher at si Camilo. Si Lex, relax lang. Parang alam na alam ang ugali ni Asher at mukhang inaasahan nito na magyayaring ganitong bagay. How about you, Kiana? Ani Asher kaya agad siyang napatingin. Po, do you want them to stay or not? Just ko, bakit ako? Ako ba ang CEO? Makailang kumarap si Kiana. Naghihintay ang mga tao nang isasagot niya. Lahat sa kanya nakatingin na para bang sa kanya nakasalalay ang lahat. Hindi naman siya sanay sa ganito. Of course, Asher knows exactly what to do. He is the boss. Ah, uh, kayo po ang magdedesisyon kasi kayo po ang boss naming lahat. Interns lang po kami na dapat sumunod sa batas ninyo. Kumbaga po, kayo ang may-ari ng bahay at nakikisilong lamang kami. Pero kung ako naman po, tumigil siya. Ano ba ang idudugtong niya? Ikaw ay ano? Ani pa ni Asher kaya't lalo siyang natalanta. Ko ako po siguro, hayaan ko na lang po silang makatapos ng training. Ayoko po silang alisan ng karapatan sa simpleng bagay na pinagtalunan namin. Alam ko po kasing mahirap lang din sila katulad ko. Nakakaawa po yung nagpapaaral sa kanila. Kung dadalhin man po nila ang mga uganin nila hanggang sa maging totoong professionals na sila, bahala na po sa kanila si Lord. Patay tayo dyan. Sagot ni Asher kaya't napamaang siya rito. Since you mentioned Lord, sige, pagbibigyan ko sila. Pero wala silang sahod, Lex. Keep an eye on them. Masusunod, Lord? Tila makahulugang sabi ni Lex, sa kanatawa pa. Pero siya ay biglang may naalala. Lord? Isa yon sa pinakamabait na salita ng kanyang kahapon. Lord on earth does not suit Asher. He is too kind to be compared to the Lord who got her virginity and left her with some other man. Kick them out. Yon ang naging desisyon ni Asher na walang pagdadalawang isip. Si Camilo para napabuntong hininga at malalim yon. I have to tell this to the dean. Malaking problema to. Hindi ko alam kung may tatanggap pa sa kanila. Tahimik lang si Kiana. Parang bigla siyang natakot kay Asher. He does not give second chances. Hindi niya maintindihan kung bakit mas gusto nitong alisin ng mga yan sa internship sa halip bigyan ng warning. Care to explain why your decision came to that point, Asher? Ano man, Alex? Simply because they could harm the rest. I won't hesitate to eliminate a few for the sake of manly, well-behaved interns. Paano naman po ako na nambato? Singit si niya. Women are not as strong as men. It was a natural way to fight for yourself. But please control yourself at times like that. Sasanod na may manakit sa'yo verbally, try to turn your back and don't hurt them physically. As for me, I'm taking it personally because of their foul mouth. Tumangus siya. Mali nga siya doon. Dapat di niya ang ganoon na pagiging palaban. Sawa na rin kasi siyang maging tampunan ng pananakit. Di niya na ipagtanggol ang sarili niya noon kaya ngayon may pagkapalaban siya. Dapat ang training neto parang turad sa aktwal na buhay lang, kunwari ng isang si woman. She has to be more patient and wise. Hindi niya alam ko anong iisipin ng iba tungkol sa desisyon na Tony Asher. Baka meron na namang mag-isip na siyang dahilan, eh hindi naman yon ang desisyon niya. At tama nga naman ito, aanhin ng dalawang taong ganun ang ugali, katumbas sa nakararaming maayos na training. Para yon sa kabutihan nilang lahat, sa ganong maugali ni na Leon ngayon, pagtripan pa siya ng mga yon kapag walang nakakakita o kung sino man na po nung bisita at saktan. Gabi na, nang lumabas si Asher sa kwarto ni Elora, it's time for him to go home. Nagpaalam siya sa bata para hindi yon malungkot. Naglalakad siya kasama ng mga tauhan niya na makita niyang isang naka-uniform na babae, si Olive. Tumigil yon sa pagkalkal sa bag ng tila makilala siya. Asher, anang babae, what are you doing here? Dito nga pala ito nagtatrabaho. I just visited the young lord. He lied. Ayon niyang mag-usisa pa ito ng kung ano pa. Nagsabi siya sa doktor na gusto niya maging confidential ang record ni Flora dahil nang konektado nga siya sa bata. Mahirap ng pagpestan siya na may mga binibisita at binabantay na batang di naman niya kaano-ano. Mahirap ipaliwanag ang attachment niya kay Elora. Mukhang parehas na kang dumapos dumapo sa kanilang mag-ama kaya sila parehas na palapit sa mag -ina. Ang galing naman. Ani Olive, sa amiling. Nabibisita mo ang young lord pero ang ate ko hindi. Who are you to talk to me that way, Olive? Naiinis na tanong niya rito at hindi to nakaimig. Anong gusto niyo? Itali ko ang sarili ko sa ate mo kahit napaka-toxic na niya. You are talking as if I have a deep commitment to her. We're no longer lovers. Ngayon, toxic dang tawag mo sa kanya. You just forced me to talk. Kung pipilitin mo kung balikan ng ate mo para bang may anak kaming dalawa. Hindi ito nakahuma. Nilayasan niya to at nanatili itong nakatayo lamang. Napipikon na siya ng sobra. Si Olive walang respeto sa kanya. Si Ava walang respeto sa daddy niya at sa relasyon nila noon. Who damn respects him anyway aside from his men and his housemaids? Para bang mas nakakuha pa niya ng mga taong di naman niya ganong kilala? Well, these people deserve his attention more than anybody else. Kahit nga sariling ama, hindi man lang naging close sa girlfriend niya noon. Mas mabuti pa lang niya nakikita ang mga dalapen niya dahil tahimik ang buhay niya. Ngayong nakita na naman niya si Olive, nabubisit na naman siya. Kanina maayos siya eh. Natatawa pa nga siya nung malaman niyang ng bato ng baso na may tubig si Kiana. Those men deserved that. And he felt so glad how she still honored his father, though he was gone. Mas gusto na lang niyang tanggalin ang mga taong tulad ng dalawang esudyante para protekta ng iba pang pa mga esudyante. Baka sa susunod pagmula na naman yon ng kung anong gulo, lalo pat nakikialam ang mga yon kahit di naman inaano. Bilang isang CEO, hindi siya nang hihinayang na magtanggal ng ilang pasaway, lalo na kung ititimbang niya ang katahimikan ng iba pa. He is more than strict than his father anyway. Elora was his soft epitome while he is too bad as one. Pagkabuhay ni Asher ng makina ng sasakyan, kinuha na muna niya ang smartphone niya. He composed a message for Kiana who was inactive for 45 minutes. That, I'm heading home now. Elora is okay. She already ate her dinner before I left. Rest assured that she'll be better soon. Bigla yung naging active pagkasanya ng message. Maraming thank you po, Sir Asher. Salamat po sa pagpapabili niyo ng pagkain para sa baby ko. Makakabay din po ako ng lahat. LOL. Napangiti siya na maalala ang maganda nitong mukha at magandang legs. In what way will she repay him? Nailing siyang nadilaan ng labi. Umiira lang kanyang pagiging manyakis. I will wait for the repayment. He said in his mind and just smirk. Baka multuhin pa siya ng ama kapag pinakailaman niya si Kiana. Don't think about it. Just focus. Wow! Opo, sir. Di na siya sumagot at pinausad na lang ang sasakyan. Joke lang ang iniisip niyang kabastusan, pero kung payag naman si Kiana, bakit hindi? Tangina, ina, pasimple pa siya pero interesado rin naman siya. Malamang, banal-banal lang siya sa interview pero ang mga mata niya, pasimpleng umaararo sa kabuuan ng katawan ni Kiana. He did not want to admit it because he still had a girlfriend back then and it was a simple form of cheating. Now that he is no longer committed, he is always free to go to think pervertedly. Dahil sa nangyari, nagkaroon na investigasyon. Naging testigo si Nayolo sa sinabi ni Leon at Mateo tungkol kay Kiana. Pinarating siyempre ni Camilo sa din ang lahat. Pero ano nga bang magagawa pa? Lalo at Montenegro na ang may-ari ng universidad. Tila ba nakalimutan siguro ni na Leon kung sino si Don Benedicto Montenegro? Nagahanap ngayon na ibang pwedeng pag ojt para sa dalawang iyon. Sa totoo lang sa pagkakabalik ng dalawa sa Maynila, para nagkaroon din siya ng kapanataga ng loob. Hindi na siya lumapit pa sa dalawa ni Leon at Mateo nang magdesisyon si Asher. Napatalon din si Giana nang marinig niya ang mga kaibigan niya, matapos niyang makita ang score ng dalawang spectators. Why are you giving her scores like that, Ayesha? Tanong ni Lex sa babaeng katabi nitong nakatayo. Oo nga, napansin ko mababa ang mga scores na nakukuha sa ni Kiana. She's doing great but it seems like you don't appreciate her intelligence. Ana man ni Camilo. May problema ba tayo dito? Problema? Kunot noong tanong ng babae. Karapatan kong pumili ng score na ibibigay ko. What's the problem? Kibit balikat sa tumingin sa kanya. I don't think she deserves a perfect score of 10 so let me be. Tahimik lang siyang nakatingin. Pinipirit wag paapekto sa insulto ng babae sa kanya. She's just your favorite. Napapangisip ang sabi nun. Being a favorite is different from deserving a high score because she is doing well when it comes to her performance. Mukhang may pagkukulang ako na naging estudyante kita, ayas siya. Mukhang hindi mo talaga bibigyan si Kiana ng mataas ng score dahil may nag-uuto sa yong gawin yon. Ano man ni Camilo? What? Tanong ng babae at saka naibagsak ng scoreboard na hawak. I can't believe this. Us either, Lex replied. Umamin si na Leon at Mateo na inutusan mo silang sirain ang training ni Miss Pedrosa. Why? Do you know her? Wala akong alam sa sinasabi niyo. Just because I did not find her competent enough, gaganitohin niyo ako? My God! Napapaya ka sa mga estudyante rito ah. Tell that to the one who wants to sabotage Kiana's internship. Nakakatawa. Big threat sigurong batang to sa lahat. Kaya ganito ang ginagawa sa isang spectator. Ani pa ni Lex? Kaya ako nilagay dito ng pinsan ko dahil alam niyang hindi ako lalaglag na esedyante at mas lalong di ako tatanggap ng di karapat-dapat. It seems ang init ng dugo ng mga tao sa kaisa-isang babaeng esedyante rito na wala naman akong nakikitang ginagawa kundi mag-training. Tinignan siya ni Lex. Insecure siguro kayo sa ganda ng batang to. Napatungo siya at saka kumurap na lamang. Hindi niya kinala si ni Niminsan di pa niya ito nakita kahit imposible na pinipersonal siya nito pero nagtataka rin siya sa mga gradong nakukuha niya rito nitong mga nakaraan. Sino nag-utos sa iyong gawin to, Ayesha? Mabalasik na tanong naman ni Camilo sa babae. Narinig niya ang bulungan ng mga kaibigan niya. Girlfriend lang naman ni Sir Asher ang may ayaw kay Kiana rito mula umpisa sa pa lang. Yon ang bulong ni Ronnie. Bulong na parang sadyang ipanilinig. May punto ito. Doon sa unang bumagsak. I will let Asher know, Lex said matibay na salita ang binatawan ni Nalayon laban sa iyo Ayesha. Kung may mag-uutos man sa iyo o wala, ikaw ang solong mananagot. Dahil ginagamit mo ang pagiging spectator para sa pansariling interes? Camilo said. Wala pa rin imik ang babae matapos tumingin kay Camilo. In that case, find another one to replace me. Nagmarcha yon papaalis. Kakatapos lang nila sa last task ng operation and management. Pakiramdam niya, pasado siya, kahit papilit siyang ibinababa ni Ayesha. Uuwi na sila next week. Makakasama na niya si Elora kaya naman bigay todo na siya sa mga performance. Inayaan niya ang mga kaibigan ay group siya na malapit na sa mga ito. Dali-dali niyang kinuha ang smartphone kapag kwan at binabalitaan si Asher. Lalabas na kasi si Elora ngayon sa ospital. Wala pang update kaya't siyang mauuna at wala siyang pakialam sa mga nangyayari. Basta makapasa siya, yon ang mahalaga sa kanya. Maturin lang lumipas sa mga araw. Dati excited siya sa pagpunta ng kagayan. Ngayon, excited siyang umuwi kasama ang anak niya. Magpapahinga lang sila ng ilang araw at pagkatapos sasakay na ulit sila sa barko para sa ibang destinasyon. Kasama na ng mga pasahero. More on observing lang daw sila at navigation. Iba pala kapag tatak Royal Montenegro. Daig pa nila ang mga totoong marino. Sir Asher, nakalabas na po ba si Bibi? Inactive yon pero ilang minuto pa lamang naman. Alas 11 na ng tanghali. Sinabi na nun sa kanya na wag siyang mag alla at yun na ang bahala sa bill. Nasabi ng kanyang lola, tumataging na 40 mil. Tulong iyon ang nasa isip niya kapag kinakain siya ng kahihiyan. Pero nasa isip niya ang pagtanaw ng utang na loob sa kabutihan ng mag-amang Montenegro sa kanya. Tumatawag tuloy bigla ang tiya niya kagabi sa kanya at dapat tanong ko na niligaw sa kanya ang boss niya. Ang nasabi niya kaagad, ubod ng gwapo. Huli na para bawiin pa niya. Alam niyang napakaseryoso ang nilalang ng kanyang tita. Di naman iyon nagalit pero hindi rin naman ang mimik. Naging active ang status ni Asher kapag kawan. Yes, may kasama yung litrato ni Elora na nakaupo sa wheelchair. Papasakay na sa isang kotse. Nakangiti ang bata sa kamera. At cute na naman na sobra. She smiled. Dami ko na pong utang. Salamat po muna ang bayad. Yon ang sagot niya matapos niyang mag-heart react sa picture ng anak niya. Silly. Naitago na niya ang aparato. Hindi niya alam kung may alam na yon sa nangyayari ngayon. Pero ayaw niyang magsabi. Ang mahalaga sa kanya, pasado naman sa kanya. Kahit may mga sumasabotay sa kanyang pag-angat. Dumarating naman talaga sa ganitong punto na maraming taong hihila sa tulad niya na papunta sa pag-abot sa mga pangarap. Pero ang mahalaga hindi siya sumuko at tuloy lamang ang laban. Tulad din to ng pagbubuntis niya noon na maaga. Akala niya'y wala nang darating na magpapaaral sa kanya pero may dumating pa rin. Kaya kasi nalalaglag daljan sa boss natin, Ani Yolo, sa kanya kinusot ang ulo. Nakasili pala to sa smartphone niya. Hoy, nagpapasalamat lamang ako lumabas na si Bibi sa ospital. Hmm? Kung di alam ang kwento, iisipin ko na si Sir Asher ang tatay ni Bibi. Ano naman ni Sexto? Layo? Iling niya. Mabait lang talaga si Sir Asher. Siguro na aawa lang siya kay Elora kaya gusto niya na makapasa ako. Pero grabe. Sino kaya ang nagutos kay Ma'am Ayesha na ilaglag ka? Parang yung girlfriend talaga ni Sir Asher ang pwedeng gumawa nun. Ano man ni Marcos? Malakas ang kotob ko. Sagot naman kaagad ni Yolo. Hindi siya umimig. Hindi kaya dahil sobrang pagtulong ni Asher sa kanila, kaya ganun ang girlfriend nun? Hindi niya naman po pwedeng sabihin na nagsiselos yun sa kanya dahil napakaganda naman ng babaeng yun. Baka nagsiselos yun sa atin son at malasakit na binibigay sa kanila ni Asher. Sa lubong ang mga kilay ni Asher matapos mabasa ang chat sa kanya ni Lex. It was all about the confession of Leon and Mateo. Pinasasabotahin ni Ayasha ang internship ni Kiana. Why? Hindi raw umamin ng babae kung may nagutos at galit pa raw. For sure, something is really going on. Mas lalo tuloy siyang naaawa kay Kiana. Mabuti na likas daw na magaling iyon, sabi ni Lex. Nasa may pintuan lang siya sa bahay ni na Lola Belen. Nakatunga nga siya sa aparato at nag-iisip. Hanggang sa hawakan siya ni Elora sa panga. Ngumiti siya ng pilit sa bata. Galit po ba kayo? Tanong niya at saka umiling ka agad. Hindi, Bibi. May binasa lang si Tito Asher na nakakainis. Sino po nagchat? Yung pinsan kong pangit? humagik hikto kaya naman natawa na siya. Pumasok na sila sa loob ng bahay at pirit niya ng pinagtutuunan ng pansin ang chat ni Lex. Naiinis siya kay Ayesha. Saan ang kwarto mo? Doon muna ikaw para makapagpahinga ka pa? Opo, tango ko ka agad dito. Napakabait ni Elora. Naalala niya ang kwento ni dad sa kanya na noong bata pa siya, kapag sinabing doon lamang siya sa isang sulok, hindi siya sumusunod. Sa maikling salita talagang matigas ang bao ng ulo niya. Sana raw nga naging babae na lamang siya at baka raw bumait-bait siya ng kaunti. Damn! Hindi siya magiging babae kahit kailan. His dick stands up all the time when there are pretty girls lurking around. Kailan daw po ako ay sa school? Nagpaalam na ako sa teacher mo, apo. Sagot naman ni Belen na dumiretso na sa kusina. Sa lunes ka napapasok. Nandito na po si mama sa lunes? Naku, wala pa pero malapit na. Kami lang lolo Agosto mag sa sa'yo sa lunes? Kumarap lang si Alora. Matapos ay inikot ang mga daliri. Pinagmamastan lamang naman ito ni Asher hanggang sa bulungan niya ito. Susunduin kita. Umiti ito kaagad sa katumungo sa kanya. Pwede rin po ako sumundo kay mama pag uwi niya po? You like that? Opo, opo. Malakas itong sagot. Okay, agad na yung sagot. Wala siyang kakayahang humindi. Hindi niya kayang bumasag sa kasiyahan lalo pa at kung kay yon. yun. Pakiramdam nga niya sa oras na malayo siya rito parang mas malulungkot siya. Isa lang tong bata pero nakakaramdam siya na may isang pamilya kapag kasama niya ito. Yumuko siya nang pumasok sila sa pinto. Medyo mababa kasi ang pinto na to kumpara sa isang normal na pinto ng kwarto. Nilapag niya sa si Elora sa kama na lang ng dalawang tao. Natutuwa rin siya dahil sa kabila ng pagiging biktima ni Kiana noon sa isang matatawag na rape, pinagkakatiwalaan sa ni sa batang si Elora. Tito has to leave early baby. May pupuntahan kasi ako mamaya eh. Magpapapogi ako? Pogi na po kayo. Ani naman itong pinagmamastan siya. Talaga ba? Natatawang tanong niya at tumango ito na para pa siyang kinikilatis ng husto. Well, may aatinan si tito na grand opening. I have to cut a ribbon and give it to the owner. Sino pong owner? Girl po ba? Hmm, he nodded. Di alam ni Asher kung bakit siya natawa sa reaksyon nito. Sumimangot kasi to at parang nalungkod. Maganda po? Ay Laura glanced at me through her lashes. Mas pretty pa po kay mama ko? Lumakas ng tawa ni Asher. Bakit naman nasama ni Kiana sa usapan nila? Is my little baby jealous? Maganda si mama mo. Siyempre, hindi ito umimig at nakalabilang. Magkakat lang ng ribbon sa si tito doon. Wala po doon maganda? Wala. Lahat sila pangit. Mama lang po maganda? Sobrang ganda. naman niya at pinahaba pa ang salita. Mukha siguro siyang utu-uto pero ayos lang. Promise po? Promise. Cross my heart. Hope to die. Aniya pa kaya ako cake na to. Nag high five silang dalawa tapos ay yumakap to sa kanya. Babay po Tito Heyos. Bye baby. Malambing namang sagot niya rito. Tsaka niya to hinalikan sa ulo. I will call you. You have to take a rest and eat, okay? When mama gets home, we'll go golfing. Tumango ito kaagad kaya naman tumayo na siya. Tumingin muna siya sa isang study table na nasa may tabi ng mesa. Noon lang man niya napansin iyon. May mga photo frame doon. Lumapit siya doon at dinampot ang litrato. It was Kiana. Graduation yon. Kasama nito ang Lola Benen ang isang madre. Kiana was still very young back then, yet so very alluring. Ang sumunod na litrato may baby. Tinignan niya si Elora. Mukhang ito ang bata na nasa picture. That's me, Tito Heyos. Yeah? He smiled. So cute. Thank you. Cute na cute itong ngumiti. Tapos nag-birthday pa po ako. Marami kang spaghetti? Umiling ito. Tinignan niya ulit ito ng ditrato. Wala kang manghanda sa mesa pero may cake naman na number one. First birthday yon malamang. May spaghetti lang at cake? That's all. Alam kaya ng ama niya na birthday ni Elora noon? For sure, his father would throw a birthday party for her o baka sa mga panahon na yon, nasa ospital ang daddy niya dahil sa sakit na napakatagal na rin na iniinda. Naawa siyang bigla dito. Para ng mga sandaling iyon, gusto niyang humila ng coordinator na po pwedeng mag ng isang kids party. Naalala niya na ang litrato niya ng bata pa siya, marami siyang besita. Napakabongga ng mga kaarawan niya. Sabi po ni mama, pag dami na po siya money, pwede na ako suot ng princess gown sa birthday ko po. Seven years old. How old are you? Pinakita nito ang limang daliri. For sure, mama is working in my company by that time and I promise to pay for the catering and venue. Ana man niya sa kanila pagang litrato. Sumuliap so siya sa rilo at muling namapit kay Elora para magpaalam na ulit. Aalis na ako, baby. Opo, di po kayo chichik sa party? Chicks? Natatawang tanong niya. Daming alam naman ng baby. Bawal ba ako man, chicks? Magagalit ka ba? Asher pinch Elora's nose. Bawal po. Ah, okay. It seems like a little girl here owns me now. Anyway, wala rin balak si Tito Asher na Gusto ko po si Mama. Damn! Mumiti lang siya para naman wag itong mapahiya. Bigla na naman niyang naalala ang magandang mukha ni Kiana. Why not? It doesn't matter if she's a single mother. He loves her daughter. As long as she passes all his standards, why not? Besides, na-attract naman talaga siya kay Kiana nung una niya itong nakita sa elevator. He does not take a second look at the woman because when he does, he was truly captured. Nako apo, tigilan mo ng Tito Asher mo ha, may lakad pa siya. Yon ang sabi ni Belen nang sumilip sa pinto na nakabukas. Sige na Asher, maraming salamat ulit sa pagparito mo at sa tulong mo. Balang araw makakaganti rin kami sa kabutihan mo. Di naman sa pagtataboy ha, pero mukhang may pupuntahan ka pa. Babalik na lang po ako la. Sige, bukas ang pinto ng bahay para sa'yo. He smiled and kissed Elora again.